Life Sweet with San Miguel flavored beer. The seriously fun beer. Grab them for only 30 pesos. Suggested retail price. Morning! Ay, narapit. Saan mo gamit ka guys? Every day I turn my radio on. Nakikinig sa my one and only radio station. Nasaan man ako, isa lang ang radyo ko. Dahil more talaga dito sa ating paborito. More tawanan, more tugtugan, more kwentuhan, more kulitan, more kakilala, more kaibigan. Basta kaya, more kasiyahan. Ano man ang ginagawa, sino man ang iyong kasama, kami ang iyong barkada. Sa ang sulong ng bansa. My only radio for life. You will never have to be alone. My only radio for life. You're the best friend that I ever know. Magbago man ang ikot ng mundo, one thing that I know, you are my only radio. You are my only radio for life. Happy Monday! Kaya mo! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang mga putahe ni Manny ay hindi totoong putahe. Pero ang mga DJ aning programa, mga tinuod nga mandirigma. Ang mga putaheng inyong mga paminawan, dili tinuod o dili mapalit. Pero nagkuha og inspirasyon sa mga tinuod nga pagkaon. Luto nga dinalian. Apan, kung matilawan, kalami ang imong matagamtaman. Quick and easy. Nga, hindi ikaw manok na isabong. Ay anak, ang putahe. Putahe Secret. ni Manny. 100 grams of wheat flour. In the roasted rice, black olives, and just a pinch of salt. In the red beans, onion, oil, sugar, and celery. This is my tasty cooking show. Kini ang akong tugkaran. Kung lahat at hindi Alas 7:04 na itong oras, mga kapamilya. Gitulon kong tanan. Wa man lang gid manangit, no? Gilamoy magintanan. Di na tulugayon, mga kapamilya. Ano ito nang ihatag karong buntaga ang atong senador ng masa, ladies and gentlemen. Without further ado, mga kapamilya, put your hands on the ground. Senator Manny Pacganern. Sayo! Ang luto na to para sa'yo. Ang luto na to hindi ako sosoko. Isisigaw ko sa mando para sa'yo. Ang loto na to. Happy Monday each and everyone. Nako, duty time na naman. Tsaka work is real. Kaya ang Yes. kalaban ng buhay laging walang kuskus balungos, wala hasol. Gugugu, fight. Laban lang, mga kapamilya. Laban lang, Japan. Laban lang, alakdan. Mag-alakdan, ipar. Fights in target minikan pin. Ay, bango na! Ay! Bangon na kayo dyan dahil nilunok nyo ng lahat. Ay, wag mong ubusin. Ma. Oo, kasi pag ilunok mo lahat, matukan ka. Basta yung paglulok ni mo yan kag... Ay!
Mayang buntag mga kapamilya, Lunes, September 30, 2019. Ay, ending na pala ng September ngayon. Ay, ending na Senador, Bukas, Oktuber na. October na ugma po mga kapamilya. Pasko na. Pasko na atong countdown, kadali ha, kililion sa nato din ha. Pila ka dis na lang. Wa ko kakita ganiha kung pila na lang kaadlaw no, pero 89, 88, 87, 86 days to go. more or less mga inana yan. More or less, kayo na bahala. Naman siguro mo internet. Kita na dali sa kuha na to ato ang ako matong gi-bookmark tong countdown dali dara. Ayun, naka-bookmark na. Kita na to na dali pila 85. 85. Ay, napakadali, napakapaspas talaga ng panahon natin. Kaya mag-ipon-ipon na tayo para mayroon tayong i-celebrate para sa Pasko. Kasi masarap talaga sama-sama ang pamilya. Always magkakauban tayo sa Pasko dahil pag magkauban tayo, always forever ang pamilya yan. Yes. So, Merry Christmas din sa mga kuan ha. Pero napi uwan magod mga kuan, mga di mag-celebrate og Pasko ha. Ay, meron din. Kato mga dili mag-celebrate og Pasko, ayaw ba magdawat sa Christmas bonus ha? Oo, ihatag nyo sa mo celebrate. Oo, katong wag celebrate og mga Christmas party, tapos na mga gipanghatag nga mga cash gift, ay wag nyo nang dawatin yan. Ibigay nyo na sa mag-celebrate. Total, bawal man sa inyo yan. Merry Christmas! Ay, gusto na itong mutimbaya de Senador og happy birthday. Atong pinagagwapa ko diri sa may buntag Mindanao. Ay, oo nga pala, no? Miss Justine Montaño, happy birthday. Ay, Miss Justine, maayong buntag Mindanao. Happy birthday sa iyo and many more birthdays to come. Ay, more birthdays to come and more candles to blow. More candles to blow. I-blow mo na yan. Justin, ilan candle ang gusto mong i-blow? Okay lang yan, magagmay man yung candle. Happy birthday, Ma'am Justin! At saka belated happy birthday din sa sa pagumangkon ko nga si Amizi Yapi. Oy, happy birthday! Kahapon na birthday at saka grabe layo kay mong gibiyahe 8 hours. 8 hours Makaabot lang mi dito sa Sultan ko darat perting layo adi ay. Kay kung gagaling nga din ako. Balik pa ba ko? So, ineto naman ito, pagkakaon. Nag-celebrate ng birthday ng ko, pag umangkon doon sa Sultan Kudarat. Ayaw ba na Sultan Kudarat? 8 hours, maraming ni Agi, Tagaytay, Bagyo. Pag abot mo dito, Gapags-Pags, Bugnaw dahil dito, no? Ay, Bugnaw dito. Doon nagdagat niya. Oo, nakain ko na, meron palang parang bagyo dito sa Sultan Kudarat. Nagpags-pags doon, karang mo down, gud mo puti, gud ang mga kuan palibot. But pa sabot, palayo pa sa kuan kuya, kada polusyon. Layo sa polusyon niya. Kuan pa po siya ka ng virgin forest pa. Virgin pang puris. May pang puris na virgin pa. Ang tukag syudad, wala nag virgin puris. Puro nag-illegal logging. Puro nag-kaingin. Ako man gini nga mga forest niya, kay gilandslide na. Diri sa syudad, dagan lagi pang landslide. Ay, sus! Kamagto ka diri mo, di na yun siya. Wala, dito siya kakitag virgin forest diri sa syudad. Ay, wala na yun. Samo to nang nasa boarding house. Ay, wala. Yung mga nag-boarding house, ay nako. Ay, Grabe. sus! Giano na dira illegal logging na. Pila ka truso nang naputol na. Ay, nako. Ang troso niya sa kuan, gigabas na. Gigabas. Dagan nagigabas Kuya Cardo. Ang uban gani anak gipang gipang bara. Laom na kayo. Nako, Ginoo ko. Ready na ba ang ating detersindir Kuya Cardo? Andam na Senador, no? Hindi siya ako tong ikaw pa nang human, pero sige lang, kaya naman diri. Nara, larga! Atong sender mga kapamilya, ito na pasudlong, kaya si Tita Presi, ugma pa daw siya. Ugma pa yun, one pa, bukas pa. Ugma pa daw. Bukas pa siya titimaw dito. Ano siya, November na ba ugma? Cards ko pa, sunod buwan pa. Sunod buwan pa, Tita Presi. Imong ribulto, wapan tukod. Papa natugod yung rebulto. Dito biya ibutang sa kanang daplin sa highway good sa Santa Cruz. Ito ibutang dito sa Ibangil dito. Di ba para makamata ang katulugon ng mga driver. Oo. Dito sa ibutang sa kanang Boulevard bitaw na kung na bitaw dapit sa dagat. Dagat, oo. Ibutang isa to sa Kokoy. Lain man di man Kokoy siya. Di ba? Dito siya sa tunga-tunga, dito manggawas ang mga kasili.
Ang alamat ng Shoki. Doon si Inday doon. Ay, nako. Nangandam yun. Naminaw yun ngayon. Ay, nako. Sa'yo mamatay yan eh. Alas 4 pa lang. Gising na yan. Ay, i-off sana kong cellphone. I-off mo ng cellphone mo. Magbasa muna tayo. Baka ma-overtime tayo dyan. Good morning, Senador Manny, Kuya Cardo, o mga suking tigpaminaw. Ako ni si Melay. Nga taga-miweb. Usa niya say-say, ang ako ang sutampo. Palit sa ko sa pagtugtog sa tukar nga naguluhang. Just once. Ay, social pa yan si Milay. Taga-miwib. Taga-miweb. Nasiyan yung lihit. Si Milay nga taga-miweb. Taga-miwib. Wala di baon sa miwib. Palit sa pagtukar sa Just Once, si James Ingram. Ay. Grabe, makahilak sa dali. Grabe yung kanta ni Milay, no? I did my best but my best wasn't good enough. Yun lang, pamatuod lang sa kanta nga ba siyang buhato ni mong tanan, biyaan gahapon ka. Ano ba? Senador Manny, Kuya Cardo, matod pa sa panultihon, once a cheater, always a cheater. Ay. Pero sa kuwang panultihon, Senador Manny, once a cheater, always a repeater. No! Hay! Undangin na natin eh! Undangin na natin yan. Kasi once a cheater, always a repeater. Ala eh. Oy, totoo yan, Kuya Cardo. Amot lang mo to, si Aya Usawa, anak. Kinarara pa siya kikang Singapore. Ay, kumusta ang ating vlogger, ang ating certified host, at saka ang nag-iisang DJ Yaya Ozawa? Yeah, pati mo tayo. Bati naman yan, namingaw sila sa iyo. 5 minutes, sabi mo 5 minutes. Sing-sing ko kana sa... Oh, Sing-sing na raro, te. sana, Koreanong Kaon mo miswa. Mayong punta, kumusta everyone? I miss you all. Ay, grabe ang Singapore iskapid ni Yaya Chinese Ozawa. na po nila sa Kuya Manny sa Singapore. Chinese na Mandarin. Chinese, Kaya po na. Mandarin. Nani, hao ma, chichi. Ah, Ganun pala doon. LSS. Dito sa Kuan, dito sa Indonesia. Indonesia. Naga-English sila. Pero Pero sa Malaysian, fluent po sila English. Oh, Sa Malaysia. Malaysia. so nagamit yun yung mong kurso dito. Siyempre, Siyempre, ako narakit na lang ko dito. nag-tour guide ganun siya Tour guide. dito. Oo ba? Tapos pagkagabi, kay gato silang district. Char lang wala. Ano, nilinya ka dito sa Kuan, sa Chongko? Ganun tayo mulinya kay para pag-convert sa peso mo, Oh. kwarta na to. Ay na lang. Grabe, jitlag pa ito, pero jote. Jote. Kaya kaayo. Ano ang ginatawag yun nga? Doon lagi ginatawag na to. Passion. Passion. Doon lagi sense of Proactive. interest. Dedication to work. Yes. Yan ang mga magsaksid sa buhay. Yes. Kahit kapoy na kaayo. Mo na ginatawag niya, Senador Manny, Daka Pamilya Way. Hindi ka na matagaan niya sa katong isa ka mga kanabitang meritocracy. Ay, mayroon siyang core values. Yes. Core value, Honesty and respect. At saka mayroon din siyang katungkuan. Meritocracy at saka service orientation. Yes. Ayun ang pinaka-the-best pag magtrabaho ka. Service orientation. Walay kapoy-kapoy basta you love your work. Corrected. Ay, nangagda na si Sir Francis. May kainan na. Undangon na itong program. Tara, let's go there. Birthday pala ni Justin. Mabalik lang. Mag-upload kami. Mga patay gutom. Ano ang problema niya? Kaya asawa. Oo. Matod pa sa tong sender nga si Milay ng Miweb. Oo. Matod pa ng tihon niya yung asawa. Once a cheater, always a cheater daw. Oo. To ka na ya. Actually, that was my belief before. Pero lahi ka Milay. Pero na mag-change, man good na siya. Once a cheater, always a cheater. Pero if the person is Changer? Really siya mag-change. Really siya mag-change. Hindi mag-change kina siya. Because lahat naman sa atin, amang gitay mga kanagaling nagitay past na hindi masyadong kaya-aya. Pero it's up to us if gusto natin i-change because there's always a room again for a change. Wow. So, kung mag-change ka from that, cheater ba ka or so baka langayan ba ka, malate ba ka perminti, kaya ako sa una perminti ako malate. Pero nag-change ko, kumbaga same gihapon na siya na aspect ba, mag-change ka na, no, I don't want to be like this anymore.
Ay! Wala ko na Ilapil ako pagka. Sana maka-Singapore din ako. Senador, ay, dito Ah. pwede nga mo Ah. react sa iyang konti. Wala ka-abroad. Ay! Hindi tayo makareact dito ka. Don't me tayo kay Lidia Ozawa. Hello, Diyaw, kaka-abroad. Apa dyan? Baka na dito kayo. Ayaw, pwede na ka mong ina niya, pambaraya. Pambara. Ayaw, kukuha na kayo, wag kaka-abroad. Ay! Makita na siguro pag laing away. Pero maganda yung experience talaga. Ang Ay, pinaka-the best Yaya Ozawa. Yeah. No? I still can't believe. Murag ka ng I dream went come there. true. Dream come true yan, di ba? Bitaw. Oo, Kasi tsaka- kami, hindi pa namin naranasan yan eh. Hindi pa may nakaka-add to doon sana. Ang pinakalayo lang ginako na ito, marilog lang yun. Pero, you know what? Manny and Kuya Cards, okay? It's really amazing yun. Ganing sa Universal Studios. Kung makita na gud ako na sa movie. Bitaw, tinuod talaga sa yan. mga tourism attractions, Mga picture-picture. sa mga pagka-tourism, diba naman ang mga lalo na itong mga sa Kuala Lumpur, very historical gid ang Kuala Lumpur. Katong tower. Yes, tower na dito. Tapos napos ko nakita na kaaway dito. So, atangan niyo sa vlog ko kung sino yun. Ay! Atangan natin sa Amazing Vlog! Sige. Yan pala, ay, kumakaon ay tinatawag na tayo Kuya Cardo. Ang masabi natin kay Milay, once a cheater is a repeater. Depende. Depende yan. Repeater. Once a cheater, always a repeater. Ato na lang ipadaw sa transmitter. Kay mga namin dito, kay nag-birthday na si Peter. Pero again ha, you can still refrain. Char. Bidaw, change is constant. Change is constant. Change is Wala constant. din akong na-learn when I was there in Singapore, Malaysia. Indonesia, and Malaysia. Iba talaga. When I was there in Matnog, marami ginakong nandoan. Yeah, when I was there in Pakibato. In Tacloban and Leyte. Yeah. And also in Surigao. Yeah. I will say to my to my loved ones, if I will commit mistake, I will. I will say Surigao. Okay, guys. Let's go. Let's eat. So that we are no food leap, so that we are hungry bird. Musunod na ang gapnod, kapamilya. For life. Nagyon malalim! Panayon ang maglalog-lalog sa atong kagusog! Di matod ba? Mga na bilit po. Di nagkaulahi! Nga nagbagang resulta sa survey nila! Migulang #1 music station sa KTV RRC Qatar Media Radio Survey! Ang MOR 101.1 #1 music station! Number 1 music station! Number 1 music station! O tungod ana! O tungod ana! O tungod ana! 1, 2, 3. go! Daghang salamat Sa iyong pinaskuhan. Daghang salamat. MOR ang #1. Ito kabarkada, daghang kaayong salamat for making MOR your one and only #1 music station. Okay, 20 minutes, wait.